bago naman tayo. Coleslaw. Gusto ko to eh. Masyadong marami kasi tapos cheese. I don't know where her cheese, but so ginagawa ko niya, hina-half ko muna dito para half na siya paghiwa ko. At makikita ko. So, ganun lang. It's very easy. At ito, ni-roast ko to kagabi. So, sayang naman din ko di ko gagamitin ngayong umaga. It's very easy lang. Very easy, not complicated. There we go. Yun lang. And hiwain natin sa gitna, guys. So, ito na yung tortilla wrap natin. Kulang tayo ng plato. At saka early on, meron akong ginawa dito. So, siya na yung iba. Siguro i-mix ko na ang lahat. Ngayon kanya-kanya lang kuha. Double. Mas okay yung ganito. So, kung gusto mo na more, then egg and a little bit of coleslaw on the side. Ayan guys. So tapos na yung tortilla wrap natin.